Hello guys, what's up? Joshua Pogi Sarmiento here and welcome back to my channel. So ngayon, as of today, dito po sa ating ABS-CBN TVplus, ang mahiwagang black box ay meron na po tayong bagong channel ng GMA. Ito po, Heart of Asia, na nag-umpisa po ang broadcast nito nitong June 12, coinciding po ng Independence Day natin. So ngayon, in order na ma-receive nyo ngayon yung Heart of Asia, which is sub-channel po siya ng GMA7 Digital TV, ay ito syempre ang gagawin natin. So, come on! Now, for step 1, sa remote control po ng inyong TVplus, ay pindutin ang menu. After that, may makikita nyo kayong ganyan. Piliin nyo lang po yung settings using these navigation buttons. Then, okay. Yan, pupunta kayo dyan sa ganyang settings. Sa ganyang screen. Then, highlight nyo yung installation. Pagkatapos, pindutin nyo yung arrow right, then factory default, or pwedeng auto search. So ngayon, factory default tayo. Factory default, then press OK. Tapos may lalabas pong ganyan. Piliin nyo lang po yung yes, of course. Yes. And after that, pindutin nyo yung okay. Yan, mare-reset na siya. And after that, pumunta na po kayo sa auto search or auto scan. Pindutin nyo na po ito, i-highlight nyo to, then press okay. May lalabas pang ganyan, then okay ulit. Yan. So yan lamang po, it takes a while. Hinihintay natin mag 100% na makumpleto ang scan. Yan. So marami na pong na-scan na channels, 14. Pero hindi pa po kumpleto. Kaya, tayo natin matapos, ha? Ito na po. Marami ng search, 25 channels. So 80+%, 84. So, tayo natin ulit matapos. And voila! Ito na po, search completed. And after that, press OK. Yan na. At ayan na po. Hanapin nyo na po yung Heart of Asia. Punta po kayo sa remote, pindutin nyo po yung OK button. Makikita nyo po ngayon ang channel listing. Then, hanggang sa makita nyo yung Heart of Asia. I-navigate nyo po gamit yung up, down, or left and right keys papunta sa channel 9, Heart of Asia. And then, press OK. And of course, enjoy watching! So, yun lamang po. Marireceive nyo po ngayon dito sa inyong ABS-CBN TVplus or any digital ready TV or any digital TV box. Basta kailangan nyo lang pong mag-rescan ng yung digital TV or digital TV box. So yun lamang po. That's it guys for a moment. Thanks for watching. This is Joshua Pogi Sarmiento. Remember saying, believe in yourself, respect others, and love God above all. Bye guys!